takot din siyang malaglag, you know. At saka naka-helmet din. Shout out kay Kuya. Maganda dito mag-rides talaga. Walang mga masyadong sasakyan na dumadaan. Bagong Louisiana. Tagaktak yung pawis bago mararating yung mga beach and resort dito sa looban. Ang ganda ng dagat dito, parang walang alon. Ba't ang tahimik ng dagat, walang alon? Ayun, may mga naliligo na. Alright, alright. Good morning mga Lodski. Magandang Friday morning sa ating lahat. So, ayun, yung gagawin nating video ngayon ay pupunta tayo dyan sa may Bundok Peninsula. So, although lagi naman ako nakapunta dyan sa may Bicol, pero hindi pa ako nakaikot dyan sa may bandang yung tinatawag nilang Bundok Peninsula. Okay, parang may nakita akong ano to? Camry. Bundok Peninsula. Oh. Hey ma'am. Di ako kilala ni ma'am. Oh. Saan punta niyo? Antipolo. Ah, okay. Sige, una ako. Okay pa rin. Bababa pa yan. Sige, ingat ako. So, shout out sa mga tropa natin dyan, mga Okada boys. Pala nakikita ko kanina, malayo pa lang, kilala ko na yung kulay. So, ayun, ingat kayo sa Sir Cutie at saka si ma'am, nakalimutan ko yung pangalan ni ma'am. Alright, so yun mga Lodski, dito na tayo sa biyaheng ano tayo pala dito sa C6, tapos Taytay, Rizal, tapos dito sa Antipolo. Diyan tayo dadaan kasi ang lagi kasi natin dinadaanan ay dito sa may Santo Tomas, dito sa Batangas. So may iba naman. At saka batay naman doon sa mga napapanood natin na mga kasamahan din natin mga vlogger, ay maganda ang way, maganda yung kalsada dito. Kumbaga siya yung backdoor ng papuntang Bicol. So ayun, dadaanan natin yan papuntang dito sa may Pagsanghan. Tapos ang tagos niya ay dito sa may Pagbilao sa Quezon na. So makakaiwas tayo sa traffic. At saka syempre marami tayong mga makikitang mga magagandang kawawa naman si nanay. Oops. Marami tayong makikitang mga magagandang lugar sa dadaanan natin ngayon. Kaya ayun, samahan niyo ako mga Lodski. Kaya let's go. So kapag kayo galing ng Bikutan mga Lodski, ay medyo maganda-ganda na rin yung hindi sa maganda-ganda, talagang maganda na daanan dito sa C6. Unlike dati na marami pang mga butas-butas ang kalsada dito, pero ngayon ito ang kinis-kinis na ng kalsada. Alright, 8:51 ng umaga, nandito tayo sa Ortigas Extension. So pagdating natin dyan sa unahan ay kakanan tayo papuntang Antipolo. Tapos Antipolo, pababa ng Rizal, ng Teresa Rizal. So medyo nagbe-build yung traffic dito dahil sa ginagawa nilang U-turn slot dyan sa kabila. So yun, kakanan tayo dito mga Lodski. Pag dire-diretsuhin natin yan, papuntang ano yan, EDSA. So dito tayo sa kanan, papuntang Antipolo, Rizal. Parang ang tagal-tagal na tapos tong ano dito. Alam ko tulay ito gagawin nila eh.
Parang nataanan ko na yan nung nakaraan pa, nakaraang taon. Hanggang ngayon hindi pa natapos-tapos yung tulay na ginagawa nila. Ito, alas 9 ng umaga. Andito tayo sa Antipolo proper. Grabe pala ang traffic dito pag sa umaga. Dapat pala pag dumaan dito sa Antipolo ay siguro yung mga bandang mga 5 o'clock ng umaga, or kahit sabihin na lang natin na mga 6 o'clock, di pa siguro masyadong traffic. Pero pag mga ganitong oras, grabe na ang traffic dito. Pero saglit lang naman to, kasi dyan sa unahan ay yun na yung zigzag dito sa Antipolo, pababa ng Teresa Rizal. So ayun, nandito na tayo sa zigzag ng Antipolo. Right. Ayun, ang gandang lugar dito. Ang daming makikita. Oh, wow. Yan no. Real Cove Resort. Kitang-kita yung Real Cove Resort doon, no? At saka ang dami pala mga resort dyan, mga Lodski, oh. Okay lang naman magtayo dyan kasi nasa gilid lang naman ng bundok. Hindi naman gilid ng Chocolate Hills. Kung gilid ng Chocolate Hills yan, ang daming ayaw niyan. Gilid lang naman daw ng bundok, kaya okay lang daw, oh. Ang daming makikita dito, gaganda. 9:09 ng umaga, pababa na tayo ng Teresa Rizal. Alright, yun, oh. Ayan, tumatambay sila kuya dito, oh. Oh, ang ganda, oh. Oh, wow. Isa lang yan sa mga magagandang lugar na ating dadaanan, mga Lodski. Medyo mahaba-haba yung traffic. Kaya pala meron palang parada mga estudyante. Wala, siksika na. Wala, makisiksik na tayo. Ayan, oh. Kaya siksika na yung traffic. Okay lang, mga ano yan mga pag-asa ng bayan. Shout out kay kuya. Cute na aso niya. Hawak na hawak siya. Takot din siyang malaglag, you know. At saka naka-helmet din. Shout out kay kuya. Yan, dami nila. Oops. Oh, kuya, ano ba to, si kuyang Move It? Kita naman niyang nandyan yung mga estudyante, pinipilit pa niya. Ay, nako. Alright, nandito na tayo sa Morong, mayata to. Morong Rizal. Tapos kakaliwa tayo dito, kasi pagkakanan yan ay pabalik ng Binangonan. Okay. Parang nagugutom na rin ako, mga Lodski. Hindi ako nagbe-breakfast sa bahay kanina, uminom lang ako ng kape. 9:32 na ng umaga, so medyo naramdaman ko na yung gutom. Balik tayo, mga Lodski. Parang may nakikita ako dito masarap na kainan. ito. Ayan. Parang simple lang, pero naramdaman ko na masarap yung pagkain nila. Calderita. Kambing to, ate? Apo. Yan po, adobong kambing naman
Lechon paksiw. Baboy naman. Bicol Express. Itik naman. Kilawing kambing. Meron pong may sabaw, papaitan, sinapalupan. So, ayun mga Lodski. Ang sarap ng breakfast natin dito sa Bernice, Kambingan, Bulaluhan at mga lutong bahay. So, dito lang to sa may nung lugar ba to? Murong. Murong dito sa Rizal. So, bandang kanan siya pag papunta tayo ng Pililya. So, malamang marami na rin mga dumadaan dito pag nagra-ride sila sa Pililya. Alright. So, isang kanin tayo, tapos yung Bicol Express at saka masarap na sabaw. May palibre pa silang sabaw. Mamili na lang kayo kung ano yung gusto nyo, sinampalukan, papaitan, or yung bulalo nilang napakasarap na sabaw. Yung restaurant nila, bago kayo papasok ng Baras, ay malapit lang sila sa may Arco, pero under pa yata sila ng Murong dito sa Rizal. Alright. Welcome Pililya, Rizal. Nandito na tayo sa Pililya, Rizal mga Lodski. Kaso nga lang, nakita ko sa unahan parang kakaiba na yung ulap. Kanina medyo maitim-itim, ngayon parang pumuputi siya konti. Duda ako dyan, parang ulan na yan eh. Wala pa naman tayo dalang kapote, so hindi naman tayo nagmamadali. Hanap na lang tayo ng masisilungan if ever lumakas yung ulan. So ayun, naabutan tayo ng ulan. Sinasabi ko na nga ba kanina, talagang ramdam na ramdam ko yung medyo lumalamig na yung hangin, tapos pumuputi na yung ulap. Ayun, ito na nga, umuulan na. Well, sabi ko na nga, well, sa sinasabi ko, hindi naman tayo nagmamadali, kaya sumilong tayo doon sa may gasoline station. Lalo na at wala tayong kapote, kaya hindi tayo atat. Going to Laguna, going right, going to hala. Okay. So, ang dami rin mga mga motorista na sumilong. So, ito na, kaya na to. Tuloy-tuloy tayo mga Lodski. Let's go. Paakyat na tayo ng Pililya. Yun windmill Ayan na yung windmill So, ayun mga Lodski kita-kita yung windmill dito. Tapos yung iba dito may mga tabi-tabi din yung mga restaurant, kaya ang dami rin mga kumakain dito. Tapos yun Laguna Lake. Ayan yung Laguna Lake kitang-kita rin dito. Yan. Ang ganda dito, overlooking talaga. So, doon tayo nakagaling kanina. Siyempre, umiikot tayo papunta dyan Ang ganda dito. Yan, 1, 2, 3, tatlong restaurant dito mga Lodski, magkatabi. Tapos kitang-kita yung mga windmill talaga dyan lalaki. Alright. Yan na lapit Ang lapit ng mga windmill. Ayan Tsaka maganda dito mag-rides talaga, walang mga masyadong sasakyan na dumadaan. Tsaka ang ganda ng kalsada. Kaya pala sinasabi nilang the best alternative way, alternative route going to Bicol from Manila. Kasi wala masyadong dumadaan dito.
Yun nga lang, inuulan tayo. Okay lang, di naman ganun kalakas yung ulan. Medyo may ano lang siya, may, pagka shower lang. So kayang-kaya naman saluin ng jacket natin yan. Bilis. Ang bilis ni Sebi, 650. Grabe, ang lapad ng kalsada dito, oh. Ang galing. Kaya yung mga galing Maynila, lalo na yung mga 400cc below, talagang dito mapapadaan kapag sila pupunta ng Bicol region. Kasi ang ganda din. Sige po. Kasi ang ganda ng daan dito at saka wala masyadong traffic. Paglagpas mo na Antipolo at saka Teresa, pag Murong banda wala na. Murong Baras, yan, Tanay, wala na masyado papunta dito ng Pililya. Pagkatapos sa Bangkingan, dito naman dire-diretso. Sawa tayo sa Bangkingan kanina, kaya dito naman tayo sa diretsong daan. Hindi sa lumang daan, sa diretsong daan. Oh, ganda, oh. Puro mga palayan sa kanan, sa kaliwa palayan din. Ang ganda dito, oh. Kaso dun sa unahan parang nakikita ko uulan na naman yata. Ulan, init, ulan, init. Grabe, lumalakas na yung ulan. Uy, sige, tawid na kayo. Ayaw ko magmandali. Parang inaantok ako. Yan, oh, parang ang lakas na ng ulan sa unahan. Silong muna tayo at kailangan kong uminom ng soft drinks. Tres Barrios Festival, Kalayaan Foundation. Oh, wow, parang fiesta yata dito sa kanila. Ang daming mga pa-display, oh. Ang daming mga paninda, mga pagkain, RTWs at iba pa. Oh, parang bagal ng biyahe natin ngayon. 12:25 na, oh. Nandito pa lang tayo sa ano lugar ba to? Kalayaan, dito sa Laguna. Stop go kasi yung ulan. Minsan lalakas, minsan hihinto, tapos lalakas na naman ulit. Kaya lagi tayo napapahinto. Well, ganun talaga. Ang ganda naman ng location ng simbahan na dito. Nasa itaas, oh. Alright, sana hindi na lalakas yung ulan. Lakas nga dito. Barangay San Juan. Welcome, Kalayaan. Alright, Kalayaan nga yung lugar dito. Kalayaan, salamat pala. Salamat, Kalayaan. So andito na tayo sa Lumban. Ayan, no. Welcome to Lumban. Sunod pala ng municipality ng Kalayaan ay municipality ng Lumban. Alright, 12:36.
12:36 ng tanghali. Nandito na tayo sa Pagsanghan. Ang tagal ng biyahe. Buti wala nang ulan dito. Ay, buti wala nang ulan. Pero basang-basa pa yung kalsada. Ibig sabihin kakahinto lang. Pag kumanan dyan, papuntang Santa Cruz, papuntang Calamba. Siyempre, didiretso tayo papuntang Lucban. Lucban dyan sa Quezon. Papuntang Pagbilao. Uwian na ng mga estudyante. Papunta tayo ng Bonpen, Bundok Peninsula. Ito yung isa sa mga dinadayo ng mga turista, itong Pagsanghan Falls dito sa Pagsanghan, Laguna. Lalo na pag Saturday at saka Sunday, ang daming mga pumupunta dito. Mamamangka papuntang Pagsanghan Falls. Kaya ang daming mga resort dito, sige tabi ng ilog. Kasi ilog na yan dyan sa may bandang kaliwa natin eh. So ayun, nandito na tayo sa Cavinti, mga Lodski. Cavinti. Via Rosary. Ayun, Via Rosary. Saan na kaya tayo? Dito na tayo sa anong lugar na to? Loisiana. Alright, nandito na tayo sa Loisiana, Laguna. Ito pala yung bayan ng Loisiana. Laki din Yun na lang yung main highway nila. Medyo masikip kasi dikit-dikit yung mga establishment. Bagong Loisiana. Bakit may luma bang Loisiana? Kasi nakalagay doon Bagong Loisiana. Ang dumi pala ng windshield natin, mga Lodski. Ang dumi ng windshield natin. Dapat pala nilinisan ko kanina. Kaso parang uulan na naman doon sa unahan, no? Oh my. May gulay. Tayabas, diretso, tawid tayo. Pag Lucban Town proper, kakanan. Dyan pala yung Lucban. Tapos tayo diretso Tayabas. Pinipin ko na lang, mga Lodski, yung yung Pagbilao. Kasi doon tayo lulusot eh. So yun na lang nilagay ko dito sa kay Waze. So mula dito sa intersection ng Lucban ay 28 kilometers pa yung Pagbilao, Quezon. So malapit-lapit na, 40 minutes
At sana tuloy-tuloy na yung ganda ng panahon. Alright. Tsaka ganda ng mga kalsada dito. Ang lapad at saka ito oh, asfaltado. Swabing-swabe yung takbo natin. Tayabas, Lucena, left turn. Ang kamay ni Jesus nandito sa kanan. Oo. So, anong kalsada na ba to dito? Tayabas, Lukban Road. Ang ganda ng mga kalsada dito. Tapos yung pinanggalingan natin ay Lukban Diversion Road naman yon. So 23 kilometers na lang papuntang Pagbilao. Bumagal madalas ang aksidente dito. Oh, ang ganda ng jeepney oh. Ang ganda ng tawag doon. Owner ba tawag doon? Puso pala dito yung mga ganun no? GP, owner. Anong lugar na ba to dito? I love Mati. Ay Mati yata yung lugar. Hoy, si kuya gusto niya akong sasalubungin ah. Loko yun ah. Parang lumiit na yung mga kalsada. Kanina ang lapad-lapad ng mga kalsada, ngayon ang liliit na. Pero yun naman yung turo ni Wiz eh. Ang tagos nito ay Maharlika Highway. So dire-diretsuhin na natin to. Ito na yata yung Pagbilao proper. Anong lugar na ba to? KJP building. Anong lugar na ba dito? Pero yung Maharlika Highway malapit na eh. Malapit na tayo sa Maharlika Highway. Oh, ito na lang, Pagbilao na to. Oh. Oh, di ba? To Bicol, Atimunan. Oh, yan, Pagbilao town proper. So, nandito na tayo sa Pagbilao town proper. Medyo mahaba yung biyahe natin. Alright, diretso tayo ng Bundok Peninsula. Tapos hanap na lang tayo ng mapag-stayhan doon. Siguro yung mga beach and resorts. Marami naman dyan, mga magaganda. Kaya madali lang siguro tayong makakahanap. Sige, ngit-ngitin mo ako, sige. Ang luwag-luwag na kalsada eh. One way naman yan eh. Gigit-git ka pa. So ayun mga Lodski, itong highway na to ay ito yung Maharlika Highway. Ito yung papuntang Bicol. Ayan, yung papuntang Bicol. Pero pa dito tayo sa kanan, yan naman yung papuntang Bundok Peninsula. So ayun, dito tayo sa kanan mga Lodski, yung papuntang Bundok Peninsula. Grabing init. So maghanap tayo dyan ng mga beach and resort. Tapos may dala tayong tent. May konti rin naman tayong dalang gamit. Yun nga lang, wala tayong dalang lutuan. So hanap na lang tayo doon ng pwedeng makainan. At marami naman siguro nagbibenta ng mga pagkain doon mismo sa may malapit sa mga beach and resort dyan sa loob. Actually meron ako nare-research yung Malatandang Beach and Resort. So yun yung unang susubukan natin puntahan. So mula siya dito ay 32 kilometers lang naman mula dito.
So tignan natin kung kahit walk-in ay tatanggapin nila tayo. So tara, let's go. First time ko makadaan dito ngayong itong kalsada na to. Although lagi na ako pumupunta ng Bicol, pero itong area na to ay first time kong papasokin, kaya medyo na-excite din ako. Bawat lugar kasi na bago sa ating paningin ay nakaka-excite mga Lodski. Kaya ayan, puntahan na natin at silipin natin kung ano ang pwede nating makikita dito sa Bundok Peninsula. Alright. Grabe yung kalsada, oh. Siko. Grabe, oh. Doon tayo nagkagaling, oh. Padre Burgos. Ito na yung lugar ng Padre Burgos. Nako, parang kumukulimlim na naman. So yung dagat ay nasa bandang kanan natin. Di nga lang makikita dito. Pero baka kung dyan sa itaas, malamang kitang kita na yan, no? Ang ganda naman dito mga Lodski, oh. Ayan, oh. Wow. Ano to, gawin nilang gawin nilang pantalan para doon sa mga mangingisda. Silipin natin doon saglit mga Lodski. Ayan, oh, ang ganda, oh. Tapos may isla doon, no? Wow, ganda dito, oh. Ayan. Oh, tapos andun yung mga yung mga bangka. Para siyang biwok na gagawin nila rin ng pantalan. Kasi dapat ang tubig hanggang dito, eh. Siguro dati yung tubig hanggang dito talaga, oh, kasi may mga cottages dyan sa unahan, eh. Tapos yung itong parang biwok nila nilagay na dito sa gitna hanggang doon sa unahan, oh. Ang ganda. Yan, oh. Tsaka nga, mukhang malalim naman kasi yung tubig dito, eh. Tapos may maliit na isla doon sa unahan, oh. Ang cute, eh. Oh. Napansin ko lang kanina kaya pumasok tayo saglit, pero malayo pa yung yung pupuntahan natin. Okay, this is what in here sa Bundok Peninsula. Tapos ito yung restaurant ng Aplaya Restaurants. Aplaya Restaurant. Ayan, okay. Sinilip lang naman natin saglit, kaya tuloy-tuloy na tayo. Welcome bayan ng Agdangan. Oy, meron silang pa carnival dito sa bayan ng Agdangan. So ito na yung
Town proper ng Agdangan, Quezon. Oh, may bus din pala na dumadaan dito. Pero hindi katulad doon sa kabila na maya't maya may mga bus na dumadaan. Dito paminsan-minsan lang. Simula kanina isang beses ko palang nakasalubong ang bus na bumibiyahe papuntang Maynila. Welcome to Onisan, Quezon. Dito na tayo sa municipality ng Onisan. So mula dito ay 2 kilometers na lang papunta doon sa pupuntahan nating resort. Pero susubukan natin kung tumatanggap pa sila ng walk-in. Weekend pa naman ngayon. Kamatis tayo pag hindi sila tumatanggap. Pero marami namang marami namang mga resorts na nandyan. Kaya makakahanap pa tayo hanggat maaga pa. So yan, kakanan tayo din ayan, Malatandang Beach. Ano yan, Kalilayan Cove. Dami din pala ayan, yan yung pupuntahan natin. Subukan natin kung tumatanggap sa ng walk-in at saka ina-allowed nila yung magtayo ng tent pitching. Good afternoon po. Saan po galing na lugar, sir? Sa Cavite po. Sir, may environmental fee na po kami sa piso po. Sige po, 10 piso. Sige po. Vlogger kayo, sir? Small vlogger, sir. Wala akong reservation dito pero susubukan ko lang mag-inquire kung tumatanggap sila ng walk-in. Ano po, baka hindi pa po. Mas marami po. Marami po kami papagpilian pa ngayon. Hindi po kasi nung Hindi pa masyadong maraming tao. samahan na araw po sigurado. Yun, sa Holy Week. Oo nga po, expected na yun. Aray ko. So mula doon sa may highway mga Lutski papunta dito sa looban ay nasa mga 1 kilometer din ang layo. So kung lalakarin, tagaktak yung pawis bago mararating yung mga beach and resort dito sa looban. Ayan, ito yung Kaliyanan Cove. Turn left pala yung Kaliyanan Cove. So mukhang mukhang mga mayayaman yung mga nandyan. Dito tayo yung pwedeng magtatayo ng tent. Ayan walang tao. May mga nauna na rin pala dito. At least kahit pa paano. Ayan ang ganda ng dagat dito, parang walang alon. Ba't ang tahimik ng dagat, walang alon? Ayan, may mga naliligo na.